Lobsan, mega mega love shoutout sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning. Ngayon magluluto po tayo ng bihon with sardinas pala. Ayan. Ayan guys, ipapakita ko po yung lulutuin natin ngayon. Yan po yung sibuyas at saka yung bawang natin. Ito yung ligo sardinas po natin. Then may magic sarap tayo. And then may super cute po tayo na bihon. Ayan, ito po yung mantika natin. And then naisalang ko na din yung paglulutuan natin. Ayan, di pa uminit. Ayan. Yan po yung rice. Ayan guys, ilalagay lang natin yung ating mantika. Ayan. Then pagka uminit na yan, lalagay na po natin yung bawang at saka natin, sibuyas. Ayan guys, uminit na po yung ating mantika. Okay na siguro to. Ayan, lagay na po natin yung bawang. Ayan. Then yung sibuyas. Then halo-haloin lang po natin to guys. Yan. Hanggang sa ma-brown po yung ating bawang at saka sibuyas. Ayan guys, nag-brown na po yung ating sibuyas at saka yung bawang natin. Okay na siguro. Ilalagay na po natin yung ating sardinas. Ayan, igigisa lang po natin dyan. Ayan. And then pagkatapos po nyan guys, halo-haloin lang po natin. Ayan, halo-halo hanggang sa magisa po yung ating sardinas. Ayan, halo-halo lang. Ayan. Ayan. Ayan guys, ilunod na po natin yung ating magic sarap. Ayan. Ayan. Halo-haloin lang po natin guys, mga kalabs. Ayan, halo-halo lang. And then lalagyan po natin yan ng tubig. Ikaw na po magtansya kung karami ng tubig kasi konti lang naman yung bihon natin. Okay lang guys na madurog yung yung sardinas. Yung sardinas nyo, okay lang na madurog. Ayan. Ayan guys, open na natin. Ayan, kumukulo na po siya. And then guys, lagyan natin siya ng tubig. Depende na po sa inyo kung karami. Itatansyahin nyo na lang kung karami yung bihon na ilalagay nyo. Ayan. And then tatakpan natin yan ulit. Tatakpan natin and then pakuluin lang natin. Ayan, takpan. Ayan guys, kumukulo na po siya guys. Ilagay na po natin yung ating bihon. Ayan guys, ilagay na po natin yung ating bihon. Ayan. Siguro tama na po yung yung tubig niyan. Ayan. And then, halo-halo. Feeling ko konti pa yung tubig niya. Dagdagan po natin ng tubig konti guys kasi parang feeling ko konti pa yung tubig niya. Ayan, okay na siguro yun. Ayan. Maluto siya. Ayan. Daming sibuyas, masarap daw yung yung madaming sibuyas. Ayan guys, open na natin, baka luto na. Ayan, may tubig pa, konti na lang, maluluto na to. Ayan. Haluin lang natin. Laluin lang natin guys. Ayan. And then titikman na din kung okay na ba yung lasa niya para hindi na tayo magdadagdag ng asin or salt. Ayan, tikman natin guys kung okay na pa yung yung lasa. Sarap.
Konti na to guys, maluluto na to. Kasi paubos na din yung ano, yung tubig niya. Ayan o. Paubos na din yung tubig niya. Ayan. Takpan natin ulit. Ayan guys, ito na po yung ating niluto. Ilalagay na po natin dito. Ayan. Sa kanyang lalagyan. Ayan. Wow! Ang sarap. Sarap-sarap mga kalabsat yung ating niluto. Sarap-sarap yung ano, yung tinapa tsaka ano, bihon. Sa hindi pa po nakakaluto nito, ang sarap guys. Ang sarap, promise. Ayan. Ayan. Pang ano lang to guys, pang bundok na ulam. Ayan. Kung taga-bundok ka, proud. Taga-bundok. Ayan. Kasi masasarap yung ulam. Kung sa amin na to guys, special na to sa amin. Mga kalabsat. Special. Madami din pala. Ayan, madami din pala. Ayan. Kung sa amin guys, special na to guys. Ito, yung ano, yung tinapa tsaka bihon. Ayan. Hello, mga kalab. Yun nga, natapos na po tayong luto ng ating tinapa at yung bihon with tinapa. Ito na siya. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan. Wow, sarap. Ayan guys, kain na tayo guys. Ayan. Ayan guys, kainan na. Mukbangan na. Mukbang ba to? Ayan guys, feeling ko mas masarap magkamay. Ito na po siya yan. Bakit hindi ako nakikita, oy? Ano natin konti para makita naman yung pagmumukbang natin. Ayan. Bakit ganun? Ayan, patuloy ko lang yung kwento ng papa ko at sa mama ko kung paano ko to sa kanila. Namana. Ito lang yung pinamana sa akin yung pagluluto. Kasi pag sa bundok ka kasi guys, sa bukid ka kasi, kahit anong lutuin mo doon, wag lang yung lason. Lahat doon kinakain like sa gabi, mga ganon. Ayan, lagyan mo ng kool. Ayan, mga Taiwan shell, mga ganon. Okay na yun. Tapos kataan mo sarap. Nakakamiss pag ganon. Sarap. Marami-rami din to guys mga kalabsat, madami-dami din to. Siguro mga 4 days or 3 days ko to mauubos. Ilalagay ko lang sa ref. Ayan, para budget sa ulam. Pag sa bukid kasi guys, kahit anong lutuin mo doon,
mabubuhay ka na doon. Kahit anong mga gulay-gulay na ano, na pwede mong lutuin, basta may asin bitchin lang doon sa bundok, sa bukid. Ayos na yun. Basta may lasa lang yung ulam mo. Iba nga dyan, asin lang okay na. Basta may lasa lang yung kanin. Nakatry din kaya ako ng nag-ulam ng asin at saka tubig. Nung bata pa. Pero nung nagdadalaga na kami ng kapatid ko, makakaulam na kami ng isda. Kasi guys sobrang poor kami nung hanggang ngayon naman. Pero nakakaraos lang din sa mga ulam-ulam, sa mga excuse me. Nakakaraos din naman sa sa pang-araw-araw nung nandito na ako sa ibang bansa. Nakakabili na ng like ng isda, karne ng baboy, mga ganon. Ng panahonan kasi na hindi pa ako nakakalabas, like nakakapunta sa ibang bansa, guys. Lang kami, naggulay-gulay. Pero okay na yun sa amin yung gulay, ha. Na din yun, sapat na din yun sa amin yung gulay. Pero mas iba kasi pag nakakatikim ka ng ibang like sa mga isda, karne ng baboy, ayan. Kaya nung nandito ako sa ibang bansa, guys, lahat ng kaya ko, lahat ng kaya kong bilhin, ayan, pinapabili ko na sa mama ko at binilhan ko na din sila ng ref para in case na hindi ako makapagpadala, at least may na sila ba, may tawag nito, na stock na na mga ulam sa ref. At least hindi na sila mangungutang, hindi na sila tapos taga every padala ko, guys, share ko lang. Tawag nito ng pang-isahang bili na. Pang-isahang bili na, napapabili na ako ng bigas, kalahating sako, mga ganon. Kasi ayaw ko yung utay-utay, guys. Gusto ko yung pang-isahang tawag nito. Pang-isahang bili na para hindi gasto sa pamasahe or kasi malayo yung namin doon. May mga tindahan naman doon, guys, pero syempre mas makakamura kapag sa ka talaga, sa main ka bumili, 'di ba? Kaya yun. Basta nakapunta ako dito sa sa ibang bansa, nakaraos naman din konti. At least, hindi lang magutuman yung pamilya ko dun sa Pinas. Sapat na yun sa akin. Kaya, tiis-tiis lang muna. Pero guys, masarap yung ulam ko, guys. Sobrang sarap. Sa tatlong taon ko dito, naku, ngayon naman ulit ako nakatikim ng ganito. Kasi nung last na uwi ko, nagbiko kami. Galing ako ng pag-uwi ko galing Jordan. Nagbiko, gala. Inulam ko lahat ng gusto ko kasi sabi ko pagbalik ko hindi na ako hindi na naman ako makakakain ng ganito doon sa ibang bansa. Tama nga. Buti na lang. Thank you nga pala sa nagpapasok sa akin sa ating visa call. Ayan. Visa call. Ayan. Si Indianang Hilaw, si Ate Jasmine, kung tawagin ko. Ayan. At thank you din sa mga kaibigan na nasulit yung visa call at saka siyempre, sa bumili nito, si Kuya Gino Santiago, ayan.
Magdamagdala shoutout sa iyo. Sila Sis Gladness Channel, ayan, hello, kain tayo. Sis Black Knight, ayan, Sis Nitski 21 Vlog, ayan. Genie TV Vlog, ayan, nagsha-shoutout na ako habang kumakain. Sila Mads Riyad, ayan, sila Ali G. Hindi ko na maisa-isa guys, sila Hitachi, ayan. Ano pa ba? Hindi ko na ano. Pero ang sarap guys. Ay nako. Babalik naman yung ano ko nito. Yung katabaan ko. Ano bang oras? Ayan guys. Hindi ko na po naubos yung aking ano. Yung aking kanin. Kasi ano na. Busy na kasi ako sa kakatikim, tapos busy sa tikim, busy sa tawag nito, kakaluto, tapos kakatikim, parang nabusog na din ako. Di pa nangalahati yung bihon ko. Ayan. Pero 3 days na to na ulam, lagay ko lang sa sa ref. Ayan guys, bye-bye. Ayan, thank you. At thank you for watching my video. At saka sa mga nag-aksaya naman ng kanilang mga oras. Thank you. Ayan. And bye-bye. And don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan, bye-bye. Thank you.